It's my, nanumpa ako eh. So, you have to help. Itong droga, mas madali ito kung pati kayo. Kagaya ng Alsamasa sa Davao, na wala ang komunista sa Davao City mismo kasi yung mga tao pumalag na. At lahat ng tao may armas na rin. Kayo, yung mga kayo dito sa Chinese, sa civilian sector, tapos yung mga Chinese community, kayong pinagdudahan, you better shape up and try to help government. Kasi kung ako ang sinabi ko nakatira dito, hindi ako papayag sa neighborhood namin sa Matina, may puser. Baske civilian ako, babarilin talaga kita. Simplihan kita ng baril. Lalo na kung may mayor ako magsabi, sige, ubusin ninyo mga putang inang yan. It's a matter of really a choice of helping. Ewan ko lang kung ano ang kay mayor Manalo. You have to take a stronger stand. You have to protect the civilians.